Nandito tayo ngayon sa Central 1 Elementary School ng San Carlos City, kung saan may museum donated by Engineer Mark Caselian. At kasama natin ang pinakamagandang tourist guide, si Janica! Hello! Hello, How are Miss you? Nikki! Pakita mo naman sa akin yung pinaka-famous na museum niya dito sa school na Yes. to. Tara. Nikki, alam mo ba na dito ay makikita ang mga Pangasinen's pride and of course 27 statues ng mga inspiring and powerful people all over the world. Really? I just got to know it now. Yes, and kung makikita natin yung mga statues, ay ito yung mga actual height nila talaga. Ah, so ganang katangkat si Abraham Lincoln. Yes, diba? Tangkad niya pala. Super tangkad. Mas matangkad pa siya sa'yo. Very obvious. Ay, may nakita akong camera from 1940. Tara, picturean kita. Parang bet ko yan, Miss Nikki. Sige nga. Wait, parang may tumatawag. Ay, wow. Sige, magpipicture ako. Sige. Parang 1 hour to bago mag-develop. Kaya magstay ka na lang doon ng 1 hour. Okay. Ay, ito yung shatong, oh. Shatong? Ano yan? Yes. Nakwento sa akin na ito, na alam ko hindi natin ito naabutan, pero medyo may knowledge akong konti. Actually, ganito yan laruin. Kung sino ang pinakamalayo, siya ang mananalo. So, ganito yan laruin. Ready? 1, 2, 3. Miss Nikki, baka mas may talent ka sa shatong. Go! Well, mas malayo ka. And, actually, trivia about this game, ang parusa sa natalo ay kailangang tumakbo mula rito hanggang doon kung saan mo naitapon ang pamato. At kailangan mong sumigaw ng shatong. Ang cute! Diba? Nikki, ito pala is balulang. Ginagamit ito traditionally for prayer sa mga padasal nung mga years back. Kapag kailangan na daw umuwi or mga 5 o'clock or 6 o'clock na ng gabi, kailangan lang nila is May code pa kaya? Code for marriage, code for eating, code for galit na ako, punta ka na siguro sa bahay. pag ganin ako. Siguro gano'n. Kailangan pala may kembot. Ganon. Bye! Bye!